Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So ngayon guys, ayan, medyo natagalan tayo sa ating video or yard update na muna tayo. At the same time guys, magdadala kami ng mga ilang native namin dun sa kanila ni Doc Carpintero tsaka ni Sir Paul or yung bayaw ko. So, ayun guys, yard update na muna tayo kasi siguro mga isang buwan hindi na ulit ako nakapag-upload. Huhulihin ko na muna yung mga ilang native kasi bukas dito sa amin guys is lockdown or no movement Sunday. Yung tawag dito sa amin yan kasi nga gawa ng pandemic. Ilalagay ko na muna dito sa box na ito. Papakita ko rin pala sa inyo, maaari lang, mag-ask tayo kay Doc. Pwede natin pakita yung kanilang yard dun kasi napakaganda na guys. The last time nagpunta kami dun or napakita ko sa inyo yung yard nila. Konti pa lang yung mga alaga nila. So, ngayon is nag-expand na talaga kasi nga marami na rin yung alaga nila. Anyway, if you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget to like our page on Facebook guys. Again, doon nyo ako makakontak kung meron pa kayong mga tanungan regarding sa aming mga sisiw na alaga dito. Ayan guys, let's go! Habang wala pa si partner, for the meantime, papakita ko na muna sa inyo yung mga manok. Ayan guys, yan yung galing kay Dato Chino. Eto, secret na muna kung saan ito nang galing. Ito naman is punta ko sa norte or galing sa Dipolog na Dato Chino pa rin ng mga strain na nabili ni engineer tapos ay nakabili din kami sa kanya. Tapos yung nandito naman sa kabila guys na lalaki is ito yung sinasabi ko sa inyo na nabili namin for worth 20,000 na pares sila. So ayan, nandito yung lalaki. Sa mga sisiw naman natin guys na sinasabi kong dadalhin namin din kanila Doc, hindi ito lahat guys kasi yung may mga tag dyan na kulay yellow is Shamu Asil sila. Tapos native, so sinama lang namin sila dito and then kukunin namin yung native sa ngayon para yung maiwan dito is Shamu Asil na lang din. Tapos yung nandito naman sa kabila guys, ito na yung update din. Sa mga anak ni Apollo nga pala, nandito sila, yung mga ilan dito. Ito anak ni Apollo yung dalawa guys, ayan. Ito siya at saka yun. Ayan sila. Dito naman sa kabila na brooder guys, yung dito nakalagay native chicken, 17 pieces pero namatayan ulit ito guys, siguro nasa 14 piraso na lang or 15, hindi ko alam. Pero ayan yung mga native dito natin guys, ayan. Maraming sisiw na dun sila Doc since nung mga nakaraan is itlog yung binibili nila. And then meron kasi silang incubator, so ayun, naparami nila yung kanilang mga sisiw. So ayan, hulihin na muna natin guys. $15 pieces yung maliliit guys. Tapos dito naman sa kabila yung iba, yung sinasabi ko kanina. Ayan yung medyo malalaki guys na 11 pieces ata. So 26 pieces yung mga native natin. Ayun guys, nagkamali pala ako sa Shamu Asil. Bali 5 lang pala talaga yung Shamu Asil. Ayan. Kasi kahapon ko to pinalitan yung kanilang mga cable tie. Kasi kung napapansin nyo yung iba, medyo masisikip na. So, ang ginawa ko kahapon, nag-counting, tapos pinalitan ko nga ng cable tie, pero 5 lang pala talaga dapat yung Shamu Asil na tira. Pero ayan, okay lang yun. Ito naman yung mga iba na anak ni Apollo. Ayan guys. Ito guys, ayan, isa to sa anak ni Apollo. Ayan, ayan, napakahirap hawakan. Ayan guys, ito yung nga pala yung anak ni Apollo. Ayan, kung mapapansin nyo, meron siyang katulad ng kulay talaga. Ayan po, ayan yung kanyang mukha. Ayan. So, ito yung mga unang anak din ni Apollo. So, yung kanyang nanay nito is yung si Scarlett or yung dark talaga na nakuha namin kay Sir Jeds before na babae. So, ayan. Ito, update lang. Balik natin siya guys para makakain din. Ayan. So, yung iba niyang kasama is nandyan. Nasabi ko nga kanina, nilagyan lang namin to ng tarpaulin kasi nga nagkulang kami sa kulungan nung mga nakaraang buwan. Pero ayun, sa ngayon okay naman kasi yung iba na-dispose na din natin. So pwede na namin itong kunin mamaya and then lagyan na natin ng pangsapen yung sa ilalim para yung ipot nila talagang masala doon and hindi tayo mahirapan maglinis. So ayun guys, napack na namin yung aming mga alaga or yung mga native na sinasabi ko sa inyo kanina. And ayan, meron tayong 3 cartoon. Pasensya na ako, hindi ako makakapag-video along the way since alam nyo naman, single lang yung aming motor and medyo mahihirapan kami. So ayan, a total of meron tayong 8 pieces na malalaki. Tapos, sa mga sisiw naman is meron tayong 26. Nasa 34 pieces yung ating ilalagay doon. So, ayan yung sinasabi ko sa inyo guys, na 3 cartoon. So, bali 4-4 na malalaki doon. Hindi naman ganyan kalaki. Pero nasa mga 1 buwan to 2 buwan na sila doon
yung kanilang edad. Tapos yung dito is mga sisiw pa yung kanina nakita nyo. So ayan yung dadalhin natin guys. Try natin, tingnan yung mga alaga nila galing sa sisiw, sa mga binibenta nila ngayon. Kasi nga guys, nagbebenta na sila ng native chicken na malalaki na, or yung per kilo na it's either dress or yung buhay kanilang binibenta na native. Hindi ko alam kung hanggang kailan available, kasi nga guys, nagkakaubusan din kami ng stocks dito gawa nung napaka high ng demand ng mga natives sa ngayon. So ayan, kita-kita na lang tayo dun guys, and para makita nyo nga yung yard nila Doc. So ayan guys, see you there. A few moments later. Hi guys, ayan, nandito na tayo sa yard ni Doc, and ayan guys, konting pasilip lang, ayan yung kanilang yard. Mapapansin nyo, napakarami ng net and medyo mainit dito. So ayan, speaking of, ito yung kanilang first dito sa kabila. Matatandaan nyo, dun sa portion na yon, yung dun banda, yan yung pinakita ko sa inyo before na mga alaga, or yung may mga alaga sila dito. At the same time, heto na yung bago nilang building na si Bayaw din yung gumawa. Ayan, papakita ko sa inyo kasi ayan nga pala si Peter J. Yumagi, ayan. Ayan guys, nandito na yung mga alaga natin. Ayan, medyo hinihingal yung ating mga ilang sisiw. So yan yung iba guys. Ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo na bali apat, bali 8. Ayan. Ito naman yung kanilang brooder nga pala. Ayun yung ating guys, oh, maliit. Ayan naman yung mga ilang papisa nila guys. Ayan guys, yun yung mga sisiw nila Doc, o na sinasabi ko sa inyo na yung iba is napapisa nila sa incubator. So yun guys, napakarami oh. 100 daw to mahigit. Ayan yung mga alaga nilang sisiw. Ayan, napakarami guys. Ang gaganda tingnan. Kung mapapansin nyo nga pala guys, merong malalaki, merong medyo maliliit. Kasi nga guys, hindi sila pantay ng edad. So, hindi ito like isang kapisa lang. So, yung iba dito is ahead na siguro mga 1 linggo, 2 linggo. Ayan, tapos merong mga ilang dito na maliliit din. Yung iba naglalaro na dun sa mga bago. Ayan guys, ito yung mga sisiw nila dito. Ayan. Nasa 1 linggo daw to guys. Ayun yung iba oh. So aside dun sa nakita natin kanina na nasa lupa na may ipa, ito naman is nandito sa kanilang kulungan. Ayan, ito siya guys, kulungan. Tapos nilagyan nila ng newspaper. Ayan. So palit sila everyday for sure. And then ito yung mga alaga nila na sisiw. Naglagay din sila ng bulb. Ayan. So ito sila guys. So ang kanilang kinakain is Integra 1 din. Yun yung ginagamit din namin sa amin. So ayan yung mga sisiw nila dito. So mga siguro nasa 50 to mahigit. So mga 60 pieces or 50 heads pataas ito. Ayan, medyo malalaki naman to dito guys. Ayan, siguro nasa 1 buwan to 2 buwan yung iba dito. Hindi sila same ng edad guys. So native to dito halos guys. Ayan, native naman din talaga yung pinaparami ni Doc. 100 mahigit din ito dito guys. Ayan, napakarami. Dito naman pala is nasa 450 pieces. So yung iba dito, ayan, meron silang net na niligay. Para dito lang sila din magala. Ayan, may ipa din dun guys. May rice hull. So meron din silang area na nalalakaran dito. So dito nasa 450 na. Tapos meron pa daw mga 300 pieces siguro na mga pwede nang i-dispose. So napakadami guys. Nasa 700 pieces ata yung lang native. Ayan no. Yung dito sa kabila is nasa 130 pieces tong dito. Eto sila, nandito sila sa lilim kasi mas maganda din talaga kung merong lilim sa mga alaga. Kasi tulad niyan, may spot na mainit, meron ding lilim. Eto yung second building nila dito guys. Is doon naman sa kabila, gawin nilang basketball court. I-tour daw tayo ni Pedro. Ayan. So i-tour tayo ni Don Pedro guys. Guys, ayan nga pala yung pamangkin ko guys. Ayan, medyo mainit guys. Kaya ayan, kung matatandaan nyo guys, ito yung pinakauna naming na-feature. Ayan, ito naman dito guys, yung mga dinidispose nila. Ayan, napakarami din. Sa vlog ko noon, ito lang yung area nila Doc. Ayan, napakakunti lang. 60 plus. 60 plus daw yung nandito. So nakuna na to. Siguro na. Mga 20. Nakuna na siya ng mga 20 pieces in siguro ngayong linggo lang yun. So, ayan, and then siguro mamaya marami pang bibili. Ayan yung kanilang mga alaga dito guys. Oh. Tatandaan nyo din before, napakadami pang damo dito. And then ayan, ito yung kanilang native dito guys. Ayan. Tapos, yan yung mga building nila dati. And sa ngayon, ayun, nag-expand na si Doc dun sa harap din ng kanyang yard. Ito yung kanilang shamo naman dito. Dito lang din naka-enclose. Ayan. Ayan yung kanilang shamo dito nila Sir Paul or Libayaw.
Ayun naman yung mga babae guys. So far, ayan. Napakaganda ng yard nila. Doc Carpintero. Ito yung sinasabi ko sa inyo na incubator nila, Doc. Ayan guys, makikita nyo, nakatilt na naman yung mga eggs dito. Ayan. So, bali dalawa to guys kasi ito for pagpapabuhay ng similya. At the same time, ito naman yung hatchery. Ayan, kung mapapansin nyo, meron na siyang mga ganito na naka-screen. Ayan nga pala. Ayan. So, ito yung kanyang para sa hatchery. Tapos, ito naman yung mga ilang pauna. So, automatic ito. So, ayun guys, yung incubator ni Doc dito sa kanilang yard. Ayun lang yung konting update namin dito sa yard ni Doc, guys. Ayun guys, yung pamangkin ko. Ayan. Ito yung anak ni Sir Paul or ni Bayaw. Ayan, ito si Pulin. Ayan. Proud siya masyado na yung mga ngipin niya na hindi permanent is nabunot na. Ayun guys, nandito nga pala si Angel the Golden. Papakita ko sa inyo guys. Teka lang. Teka lang. Sige lang, ako magpakita siya. Ayan. Okay. Okay. Okay, ibalik. Ibalik. A few moments later. So, ayan lang yung mini tour natin dito sa yard sa ngayon ni Doc Carpintero. Ayun, maglalaro na muna kami guys. Goodbye!